Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isang napakagandang araw sa inyong lahat. Alhamdulillah, muli na naman tayong nabigyan ng pagkakataong magkita at magsama sa ating panibagong leksyon ngayong araw. Muling nagbabalik sa inyo si Teacher Nisa, ang inyong makakasama at magiging gabay sa pag-aaral ng Araling Panlipunan 4. Maghanda na ang lahat sa ating makabuluhang paglalakbay kung saan lilinangin natin ang iba't ibang antas ng pag-unawa, pagpapahalagang panlipunan at paghubog sa ating pinagmulan. Pakikibahagi sa mga gawaing magpapaunlad sa bansa para sa magandang kinabukasan. Handa na ba kayong masaliksik ang bago natin aralin ngayon? Very good! That's great! Bago tayo magsimula, siguraduhin nakahanda na ang inyong module, papel at ballpen. Ipinaliwanag sa nakaraang aralin ang tungkol sa kinalaman ng klima sa uri ng mga pananim at hayop na makikita sa bansang Pilipinas. Natutuhan mo rin ang mga kinakailangang uri ng klima na makakatulong sa pagpapalaki at pagpapalago ng mga pananim sa bansa. Nalaman at nakilala mo rin ang iba't ibang hayop na nabubuhay ayon sa uri ng klimang mayroon ang bansang Pilipinas. Matapos kong ibahagi sa inyo ang nakaraang aralin, simulan na natin ang masayang pag-aaral ng Araling Panlipunan. Ang ating tatalakayin sa module na ito ay ang Pilipinas bilang isang bansang insular. Ano nga ba ang ibig sabihin ng salitang maritime o insular? Bakit kaya tinatawag na bansang maritime o insular ang Pilipinas? Ang maritime o insular ay tumutukoy sa mga katubigang nakapaligid sa bansa. Dahil sa pagiging kapuluan ng bansang Pilipinas, asahan itong napalilibutan ng mga dagat at karagatan. Masasabing ang Pilipinas ay nakahiwalay sa ibang mga bansa sa Asia ayon sa lokasyong insular nito. Pag-aralan at suriin natin ang mapa ng Pilipinas. Tukuyin natin ang mga bahaging tubig na nakapalibot sa bansa na makapagpapatunay sa katangian ng Pilipinas bilang isang bansang insular. Ipinakikita sa mapa ang katangian ng Pilipinas bilang isang bansang maritime o insular. Kung inyong titingnan, sa gawing silangan ng Pilipinas, makikita natin ang Karagatang Pasipiko. Sa gawing hilaga naman, makikita ang Bashi Channel. Sa kanluran ay ang Dagat-Kanlurang Pilipinas. At sa gawing timog, makikita natin ang Dagat Celebes. Alam niyo ba na may pinakadulong pulo sa magkaibang bahagi ng bansa? Ang pulo ng Miami ang pinakadulong pulo ng bansa sa gawing hilaga nito. Ang pulo naman ng Saluag ang pinakadulong pulo sa gawing timog ng bansa. Alam niyo ba na mahalaga para sa Pilipinas ang pagiging insular na bansa nito dahil nakapagbibigay ito ng mga kapakinabangan. Tara, isa-isahin natin alamin ang kapakinabangan ng pagiging bansang insular ng Pilipinas. Una, nakapagpapatayo ng tanggulang pambansa. Akmang-akma ang mga baybaying dagat sa pagpapatayo ng tanggulang pambansa. Pangalawa, nakapagpapatayo ng maraming daungan na nagsisilbing daanan ng mga sasakyang pandagat na nagdadala ng mga pasahero at mga kalakal mula sa loob at labas ng bansa. Kilala ang Pilipinas sa likas na yaman nito. Sa mga dagat ding nakapaligid sa bansa, nakakakuha ng mga yamang dagat na nakatutulong sa kabuhayan ng mga mamamayan. Nagsisilbi ring pang-akit sa mga turista ang kagandahan ng mga dagat at baybayin nito. Laging tandaan,
Isang bansang maritime o insular ang Pilipinas sapagkat ito ay napapaligiran ng mga dagat at karagatan. Dagdag pa nito ang maraming kapakinabangan ang pagiging insular ng bansa. Alhamdulillah at marami na naman tayong natutunan sa araw na ito. Muli nga natin tukuyin ang mga dagat at karagatang nakapaligid sa Pilipinas. Saan nga ba matatagpuan ang Basi Channel? Tama, ito ay matatagpuan sa gawing hilaga ng bansang Pilipinas. Saan naman natin matatagpuan ang dagat Celebes? Tama, ito ay matatagpuan sa gawing timog ng bansang Pilipinas. Ano naman kaya ang dagat na makikita sa gawing silangan ng Pilipinas? Ito ay ang karagatang Pasipiko. Ano naman ang dagat na makikita sa kanluran nito? Ito ay ang dagat kanlurang Pilipinas. Naintindihan mga bata? Very good! Handa na ba kayo sa ating maikling pagsusulit? Very good! Narito ang inyong gawain. Hanapin sa Hanay B ang tinutukoy sa bawat bilang sa Hanay A. Isulat ang letra ng sagot sa sagutang papel. Timer starts now. Time's up! Karangalan kong ibahagi sa inyo ang aking nalalaman tungkol sa Pilipinas bilang isang bansang insular. Umaasa akong marami kayong natutunan at nabaong aral sa ating aralin ngayong araw. Naway pagpalain pa kayo ng may kapal na mawili pang muli sa ating mga susunod na aralin. Muli, ako si Teacher Lisa, nagpapaalala na ang pag-aaral ay hindi nagtatapos sa paaralan. Hanggang sa muling pagkikita, paalam!